We acknowledge the presence uh, of the heads and officials of the National Intelligence Coordinating Agency, namely Director General De Leon, Deputy General Bellacorta, Dep Deputy Director General Santos, Executive Director Lapos, Executive Director Jesus Auxilio, Assistant Director Sino Cruz, Assistant Director Galila, Assistant Director Gabayan, Assistant Director General Libardo, Assistant Director General Acedilio. We acknowledge the presence of the National Intelligence Coordinating Agency and its attached agencies headed by Director General Ricardo de Leon. Welcome to the House of Representatives. Majority Leader. Mr. Speaker, I move to recognize the Honorable Atcheron, Vice Chairperson of the Committee on Appropriations, to answer the questions on the proposed budget of the National Intelligence Coordinating Agency. Congressman Atcheron, you are recognized. Thank you, uh, Mr. Speaker. Mr. Speaker, distinguished colleagues, it is my privilege to sponsor the proposed budget of the National Intelligence Coordinating Agency, or NICA, for fiscal year 2025. As the focal point for the direction, coordination, and integration of government activities involving national intelligence, the role of NICA is crucial in our goal of protecting our national security and interests. As the premier intelligence agency responsible for the preparation of intelligence estimates of current and emerging local and foreign situations for His Excellency, the President of the National Security Council, the proposed budget for 2025 embodies transparency, accountability, and fiscal responsibility. We are confident that our distinguished colleagues will recognize the value of this proposal because this represents or what this represents and the tangible benefits it will bring to our constituents fellow filipinos and the nation as a whole the proposed budget for nica is uh, 2.19 billion broken down as by allotment class as follows 798.87 million for personal services 1.2 billion for maintenance and other operating expenses 109.47 million for capital outlay. We have to seek your full support and approval of this budget, which is necessary to sustain and accelerate the NICAS efforts in fulfilling their mandates. Most importantly, to ensure that the country remains prepared to address emerging threats, defend our sovereignty, and protect the well-being of our nation. Mr. Speaker, distinguished colleagues, this honourable this, this presentation is now ready. To answer questions of my distinguished colleagues. Thank you very much, Congressman Chiron, Majority Leader. Mr. Speaker, I move to recognize Representative rosas of Gabriela Party List to interpolate the sponsor. Congresswoman Arlene Brozas from Gabriela, you have 30 minutes. You may proceed. Thank you, Mr. Speaker. Uh, Mr. Speaker, will the good sponsor yield to some questions, Mr. Speaker? Gladly, Mr. Speaker, and the uh, distinguished uh, interpolator. Thank you. Uh, Mr. Speaker, Tama poba na ang Nika, Ang head ng National Task Force to end the local communist armed conflict, or NTFLCAC Situational awareness and knowledge management cluster. Mr. Mr. Speaker, Mr. Speaker, this is uh, colleagues, Nika acts as the Secretariat of the uh, that cluster. Secretariat, Mr. Speaker, Baket Meron Pang Iba. Nakasama ang. Nika Dito, particular on the program of Situational Awareness and Knowledge Management Cluster. Um, Mr. Speaker, the colleagues, the role of the in ntf -LCAC is that it is the head, rather, of the ntf -LCAC's, um SACAM cluster. It's the uh, Situational uh, Awareness and Knowledge uh, Management Cluster. Yes, uh, Mr. Speaker. So, siang head, yes, uh, bilang head ng cluster na ito, magkano yung budget ng NICA in connection with this cluster? The budget for the uh, NICA in terms of its uh, being the head of the NTF uh SAKM cluster is 14.8 million. 14.8 million. 14.8. Billion? Million, yes, Mr. Speaker, the distinguished interpreter. That was the 2024 20 budget, Mr. Speaker. Yes, sir. Yes, uh, Mr. Speaker. Mr. Speaker, um, saan at ano the 14.8 billion, Mr. Speaker, where is it budget? It's a it's, uh, million, Mr. Saan Speaker, the distinguished interpreter. 14.8 million. Yes, Mr. Speaker, saan siya naka, yung, uh, ang tinatanong ko sa yung cluster budget ng NTFL elcac dyan. So, sinabi nyo kung magkano, 14.8. Ngayon, saan siya under? Ito po ay napapaloob, Mr. Speaker, distinguished respondent, as distinguished interpellator sa National Intelligence Management Program. So, sa NIMS siya kinukuha? Uh, yes, uh, Mr. Speaker, this English, uh, Interpolator. interpellator. Yes, uh, Mr. Speaker, sa whole of nation approach under EO 70 ng 2018 Since kayo ang intelligence arm ng Pilipinas, ano ang ginawa no ng NTF-ELCAC during that time? The NICA is acting as the secretariat. Secretariat of the NTF-ELCAC Mr. Speaker, distinguished interpreter, Mr. Speaker, this is 14.8. My breakdown, ba ito? Uh, may I ask for one minute suspension, Mr. Speaker? Mr. Speaker, distinguished uh, interpolator, to your question of the, as to the breakdown of the 14.8 million. Uh, it is uh, 10 million for travel expenses and 4.8 million for the representation expenses Thank you Mr. Speaker Mr. Speaker um puwede ba tayong sagutin ng good sponsor kung ano yung ginagawa particular ng SAKM cluster um ano yung particular na implementing dito sa 14.8 kung 10 million yung uh, travel expenses 4.8 yung sinasabi ninyong ano ito representation, representation. expenses po uh, what does mr. representation speaker. means mr speaker um meron po bang detalye kaugnay dito kasi papsiyan 'di ba dapat may activities yes pa uh oh so mr speaker so i was the asking theater. kung ano yung mga activities under the okay in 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 some yung ating pong travel expenses Consists of the cluster meetings and um, uh, cluster meetings in the home office and in the 17 regional offices to include inter cluster meetings at the national and regional level. Thank you, Mr. Speaker. Doon sa mga cluster meetings ano kung uusapan Is that a red tagging seminar? Well, um, Mr. Speaker, this interpolator will pong red-tagging because red-tagging has never been and will never be a practice um, uh, agenda of uh, this uh, agency. mr. speaker, distinguished interpreter. so can you give me an example of the awareness um, education? Uh, mr. speaker, distinguished sponsor, uh, distinguished um, interpreter. awareness campaigns, po ay po sa mga the strategies for concerned government offices, local government, sectoral organizations, civic organizations, at saka kasama na rin po yung foreign service, post and filipino communities abroad among others. So merong po merong kinagastosan um, sa labas din ng bansa sa kasalub, ganun. Yes po, uh, that is an information or um awareness uh, campaign expense po yan para po sa ating mga kababayan na nasa labas po ng ating um, bansa. Thank you, Mr. Speaker. Tinatanong po natin kasi 4.8 million yung ginagastos dito tapos 10 million. So, 14.8 million ito na ginagastos para sa uh, mga tinatawag ninyong uh, campaigns, awareness, etc. And we are worried of uh, kung paano ito ginagamit, Mr. Speaker, kasi alam naman natin Um, failure to recognize and address the social, political, and economic roots of the armed conflict in the Philippines ay um, mas lalong magpapalala no, sa kalagayan ng bansa natin. And kung shallow ang pagtingin at tangential lang ang approach kaugnay dito, Mr. Speaker, pondohan mo, kala mo, okay na, etc. Ganyan, hindi din yon pagsasucceed, Mr. Speaker. Yun lang yung gusto uh, gusto namin sabihin dito, sayang yung pondo ng 4.8 billion if it is about red-tagging, Mr. Speaker, o kung ano-anong mga accusations, diba? Mr. So, Mr. Speaker, Mr. Speaker uh, rather, ilagay natin to sa mga kinakailangan nating pondo para sa edukasyon, kalusugan, at lahat ng mga pangangailangan ng ating mamamayan. Mr. Speaker, distinguished interpreter, ang amount po ay hindi billion, it's only 4.8 million. million. 4.8 million. Ah, 4.8 million. Hindi po billion. Yes, 4.8 million. And nevertheless, Mr. Speaker, kasi every peso, 'di ba? Uh, yes. Uh, alam naman natin na kailangan, kailangan ng mga mamamayan natin ang lahat ng pondo para iahon sila sa kahirapan. Mr. 100% Mr. agree, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, you have a budget for the Anti-Terrorism Council, tama ba? Um, only the secretariat madam uh, madam uh, interpreter so ano-ano uh, ang pinagastos sa under this budget mr speaker um, by the way the provision on provision of the secretariat um, in relation to the anti-terrorism council is 19 this is 19 million Seven hundred seventy-one thousand, Mr. Speaker, distinguished interpreter. Mr. Speaker. Tama, oh. That was your NEP, uh, That was your proposal. Nag increase siya ng proposal niya eh, from yes, 19, uh, yes, Madam uh, Interpreter, Mr. Speaker. From nineteen point four three three million to nineteen point seven seven one million. Tama. Yes, pak, Mr. Speaker. Mr. Speaker, anong pinagkagastos sa nung nineteen point four three three million, Mr. Speaker? May I ask for one minute suspension, Mr. Speaker? Mr. Interpolator, ang papaloob po doon sa sinasabi po natin, 19,771,000 um, um, budget ay yung pong activities like the attendance to the ATC meetings, the composition and the attendance also to the TWG meetings. Including the record keepings and the documentation of uh, the uh, proceeding in the ATC meetings. Again, Mr. Speaker, parang ang mga ko meetings. Those uh, are meetings? It's attendance to the ATC meetings. ATC meetings. Um, um, this is a monthly meeting, by the way, of the ATC. So you two. have a breakdown of that, Mr. Speaker. Um, in proper time, uh, Mr. Speaker, distinguished interpreter, we will submit the, the general, general details of the the um, component expenses of the said uh, activity, uh, Madam Speaker, um, Mr. Speaker, distinguished sponsor. Yes, Mr. Speaker. So, ADC meetings, monthly meetings. Yes, po. Pa. Para sa 19 million, 771. Yes, because sa uh, the ATC. There, uh, yeah. That is correct, like, ka uh, distinguished interpreter. So walang activities don, Mr. Speaker. Those are just meetings don sa Yeah, um, there is an activity in relation to the um, formation of the t technical working groups. In inside the um, technical working groups is necessarily the um, frequent meetings to finalize the agenda of the technical working group. Madam um, Interpreter, uh, Mr. Speaker. Uh, Mr. Speaker, I am asking for the breakdown kasi paano yung operationalization nitong ATC, Mr. Speaker? Or itong budget na ito para sa meeting lang? Kasi pag dinivide mo yan, Mr. Speaker per month, kung ilan yung meeting nila, ilang million yung ginagastos para sa meeting, Mr. Speaker? What were the activities, Mr. Speaker? Uh, um, Mr. Speaker, Distinguished uh, Interpolator, meron din po kasing Um, PS component ang nasabing amount na 19,771,000. Ito po ay ang amount na 5,283,000. So uh I'm taking back what I earlier said that the 19 million is all for travel and all uh, attendance in the ATC meeting. Um I'm I'm correcting I'm correcting it that that also includes rather Uh, the um, ps uh, expense of 5,283,000. and uh, as i, I said, uh, mr. speaker, distinguished interpreter, yung, yung, um, deta the expense we can provide later, uh, yes, the please. distinguished interpreter, the expense relative to the um expense of uh, around 14 million Mr. Speaker this thing is yung uh, interpreter Yes thank you Mr. Speaker buti pinaalala niyo, Mr. Speaker Mr. Speaker I haven't had yung iba pang mga submission supposedly ng iba pang mga ahensya so please submit kung meron kayo no kasi yung iba I was asking DND etc marami pa pong hindi pa nakakarating na mga nirequest namin even DBM na mga Uh, submissions sana po ma-, ma makuha We will do Mr. Then. Speaker, distinguished Interpolator. Yes, thank you uh, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ito po ATC we've been questioning to Anti-Terrorism Council, no? Uh, because of the anti-terror law and we think this is a super body na wala talagang due process, Mr. Speaker, especially for those being um for the, for those activists, political dissenters, na maliciously wini-weaponize yung anti-terror law against them, at um, being charged by the Anti-Terrorism Act and the defunct Human Security Act even. Ano? Meron pa kasi yung previews ng nakaraan. So sana hindi po ito yung pinangangambahan namin Na ginagamit or we weaponize against political activists and um, political dissenters. But anyway, I will see naman kung meron pong details kung ano yung mga activities na. Uh, we will do binagamit. that, uh, Mr. Speaker, distinguished interpolator. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, while well, the total budget of Nika decreased from 3 billion to 2 billion, the capital outlay of direction, coordination, collection, and production. Of intelligence pertaining to national security under the National Intelligence Management Program, NIMP. Iturin ba yung ano, sinasabi ninyo kanina na NIMP? Sakam. Uh-oh. Yung first na binanggit ninyo sa 14.8 million. NIMP is a uh, program. May I ask that the distinguished interpreter, um repeat the question Mr. Ah, Speaker The National Intelligence Management Program is it the same doon sa you under sa sa under din 14.8 million ah, yes Mr. Speaker Thank you Mr. Speaker for confirm, for confirming it increased to more than double its 2024 budget of 40.406 million to 109.473 million in the 2025 NEP, NEP. Can you give us a breakdown on the expenditures under this 109 million peso capital outlay budget? Doble halos eh, di ba? From 40 naging 109 billion. Ano po ba yung mga ipapatayo? Kasi capital outlay ito eh, di ba? Bakit kailangan ng ganito kalaking pondo ngayon para dito sa uh, NICA. O may i-acquire ba? Um, At ganun speaker, kalaki yung tinaas niya, Mr. Speaker? Mr. Speaker, the, the capital outlay expenses for the purchase of uh, um, plant and equipment, machinery and equipment outlay, and also for transportation equipment outlay. Transportation equipment, out there. Mr. Speaker, itemized, teto de ba? Yes, Mr. Speaker. Just Mr. Speaker, in do you have the items with you? Pwedipong pakiisa-isa. Um, of the total of 14, 14 million. May ask for one minute suspension mr speaker later uh, ito po yung breakdown ng adjustment uh, for the 2025 nep um 11, that's 11 million for the initial provision for the D7 office equipment itong D7 po ay ang tatatag lang po na cyber intelligence and energy Uh, Emerging Threats office na ginawa by virtue of executive order 59 54 rather Meron din pong 55 million which is a provision for the replacement of aging properties and equipment another 12 million 150,000 is a provision for the acquisition of ICT equipment Meron din po tayong 30 million 600,000 which is our expense or provision for acquisition of 17, 17 motor vehicles as part of the three-year repleting program, totaling 109,473. million four Yes, thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, balikan ko lang yung you earlier mentioned that the PS ay 5 million doon sa ATC, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ibig sabihin, may, meron mayroon ba kayong ano nito? Um, may details ba kayo nito, Mr. Speaker? May uh, mga sinweldohan, Mr. Speaker, PS kasi, di ba, Mr. Speaker? May mga sinisweldohan, kaugnay dito. Yes, uh, Madam Interpreter, Mr. Speaker, meron po tayong detailed uh, um is or um, expense ng provision of the secretariat because uh, actually those are just payment of um actual services uh, workers uh, Mr. Speaker Mr. So Mr. my Mr. workers na sinweldohan dito so how many uh, ilan po ang sumahod ng? Thirteen, um 13, uh, Madam Interpreter, Mr. Speaker. For the whole year ito? Since yes. yung gaano ito eh? No? Yes, Mr. Speaker. So, fully utilized yung 5 million? Yes, pa, Mr. Speaker. Yes, uh, last question, Mr. Speaker. Kayo yung may inilipat, nung naging controversial, yung confidential and intelligence funds, kung maaalala ko, kayo yung isa sa mga pinaglipatan nung Uh, confidential funds, diba na napaka controversial at that time. Mr. So, speaker, how was the utilization of the confidential and intelligence funds of the NICA? Um, the yes, um, the agency is confirming the transfer because that was used for. The intelligence operations in the West Philippine Sea. To address the, um, the emerging threats in the um, West Philippine Sea, um, that is why there was a need to enforce and uh, reinforce the um, intelligence operation expense. For that concern, Mr. Speaker, distinguished uh, interpolator. Mr. Speaker, fully utilized by the CIF. Yes, uh, Mr. Speaker, distinguished uh, Interpreter. Fully utilized. 100%. Bam, bilis wow, uh, Mr. Speaker, uh, para kayong, uh, 100%. Yes, uh, Mr. Speaker, distinguished uh, Interpreter. it is 100%. Mr. Speaker, may we have a copy of the um, utilization of confidential funds? May um, Mr. Speaker? Yes, yes, Mr. Speaker. Mr. we can submit it to um, Your Honor the uh, utilization, the expense utilization of the said intelligence fund. Thank you, Mr. Speaker. Na po yung panghuling tanong ko. Salamat, Mr. Speaker. Thank you, uh, distinguished interpolator and Mr. Speaker, Majority Leader. Mr Speaker, I move to recognize the honourable representative Raul Daniel A. Manuel of the and Party list. Congressman Manuel, you're recognized Thank you uh, Mr Speaker good morning uh, would the sponsor yield to uh, several questions uh, Thank you Mr. Speaker yes gladly' Uh English interpreter Thank you uh, Mr Speaker Una tanong, Mr Speaker uh, we'd like to uh, clarify itong nabanggit na 14.8 million pesos na pinopropose ng uh, Nika Ano po ulit ang uh, general na paggagamitan nito Ito po ay uh, Mr. Speaker distinguished interpreter for the use of the um, situational awareness knowledge management cluster activities plans and programs Mr. Speaker Ah uh, Mr. Speaker uh, How about the proposed uh, intelligence funds of NICA? Well, kasi nga siya ang uh, Coordinating Agency for Intelligence Activities. Yes po. Magkano po ang pinapropose na NICA for 2025? For the fiscal year 2025, ang ating pong pinapropose, May I ask for one minute's sus suspension, Mr. Speaker? Uh, Mr. Speaker, distinguished interpreter, the um, proposed for the 2025 uh, budget is 640, 640 million, 200, 640 million 200 thousand. Uh, thank you, uh, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nabanggit po kanina na ang red-dogging daw ay hindi uh, naging practice at uh, hindi ginagawang practice ng uh, nika. Can we confirm na binanggit po iyon kanina ng sponsor? Yes, uh, Mr. Speaker. Distinguished uh, Interpolator. Uh, Mr. Sponsor, meron po tayong mga reports na nagpapatunay na Involved sa practice ng red tagging, ang Nika, hindi lang po sa past administration, pero hanggang ngayon, Mr. Speaker, uh, we would like to share to our sponsor na mismo po mga estudyanteng dumalo sa red tagging forum kasama po ang NICA ay uh, nagulat po, May 2023, Mr. Speaker, Naglunsad po ng seminar ang Nika sa Universidad de Zamboanga, pinamagatang Campus Peace and Development Forum, Shaping Peace and Development Together. At ang gamit po nila dito, Mr. Speaker, ay yung standard na slides na pinapakita kapag may mga forum na red tagging po ang laman. Can uh, the Nika confirm na nangyari po ang ganitong forum? Uh, Mr. Speaker, distinguished uh, interpreter, meron pong ganyang forum pero those are in the pursuit of uh, peace and development program. Kung kung saan ang pinag-uusapan po yung initiative ng uh, agency towards sa uh, achieving the desired uh, objective of the agency to achieve peace, long-lasting peace and the development uh, na, na inaasam ina po ng ating ahensya. Pursuant to its mandate. Uh, Mr. Speaker, uh, on the part of the agency, uh, kahit po may ganong mga retory, kahit po gandahan pa yung title ng seminar, pero malinaw po sa mga estudyante na nakadalo na meron po talagang red tagging na nilalaman ang forum na iyon, Mr. Speaker. In fact, uh, narito pa nga po yung isang uh, sample ng uh, slide. Mr. Speaker, na ang pinapakita, meron di umano mga front organizations. Tapos may mga logo pa, Mr. Speaker, ng uh, ano yung mga organizations na nire tag ng NICA. So, uh, meron pa tayong, actually, marami pa tayong examples, Mr. Speaker. Kasi, ibig sabihin, hindi isolated incident ito. Uh, tingin natin, Mr. Speaker, hindi lang ito pagtingin, ng, uh, kung sino yung pinadalang resource person ng NICA, hindi lang ito uh, pagtingin ng uh, isang uh, regional office ng Nika, Pero ito ay uh, ginagawa nila bilang isang ahensya, Mr. Speaker. So kanina po nabanggit natin example sa Zamboanga City, so sa Western Mindanao. Tungo pa tayong norte, Mr. Speaker. Sa Benguet State University, La Trinidad Campus, meron pong Cordillera Youth for peace convergence. Ginanap po ang uh, forum November uh, sorry, January 2023, Mr. Speaker. At ang nagsalita po doon ay representative ng NICA na si Eric Manalo. Can we confirm po na taga NICA po Mr. Speaker si Eric Manalo at ano po ang kanyang posisyon sa NICA? we cannot confirm that uh, mr speaker and uh, distinguished uh, interpreter because there is no eric manalo in the agency mr speaker so mr speaker uh, we now hear the nica the intelligence coordinating agency na sa isang red tagging forum po hindi nila ma-confirm na ang nagpakilala na representative nila ay taga kanila talaga So, Mr. Speaker, lalo pa ang hinihingi nila, 640 million pesos na intelligence funds. Pero kung gano'ng simpleng detalye, hindi po mako-confirm or madenay ng nika, eh di uh, mahirapan po tayong supportahan yon, Mr. Mr. Speaker. In fact, um, November uh, 2022 ay meron ding uh, ganong forum, similar forum po sa University of Baguio. And uh, in fact, Mr. Speaker, di ba pa dyan, yun eh, mga sa universities kasi, Mr. Speaker, Meron pa kahit sa basic education. Kapartner po ang uh, Department of Education. Mr. Speaker, sa Region 9, nag-conduct po ng walong activities for Youth Leadership Summit with 531 participants. Tapos meron din pong 53 activities and uh, 9,428 participants in different schools. So, sa... Zamboanga Region po ito, Mr. Speaker. Meron din, balik po sa Norte, NICA Regional Office 1. Meron din pong mga ganitong uh, seminar na ang audience po ay uh, 1,303 participants for the Youth Leadership Summit. Tapos, para naman sa Information Education Campaign, 8,754 na mga participants. So, Mr. Speaker, uh, we, I would like to give uh, our sponsor the opportunity na maglinaw po kasi hindi po po pwede na tayo sa kamera ay nililito po tayo o nililin lang ng mga agency na nagpo-propose ng kanilang budget kahit na napakalinaw na nagsisinungaling po sila sa atin, Mr. Speaker. So, uh, again po, uh, gusto po natin kasing uh, makumpirma talaga na merong mga nangre-red tag sa loob ng nika. So ano po ang tugon ng sponsor? Mr. Speaker, distinguished sponsor, we have said a while ago that we have not been practicing the unquote red tagging, close quote, that the distinguished Interpreter is uh, saying all the while. Um, tungkol naman po sa com, uh, sa inyong sinasabing forum, na kung saan ay may nangyayaring according to the distinguished interpreter ay merong red tagging. Wala po kaming naratanggap na official statement or report on this matter. So, uh, until we see and we read the uh, report, we cannot uh, really make a um, corresponding comment on the, the said uh, report. Kung sana po ay ito'y naiiparating sa ating appropriate Concern, law enforcement agency perhaps as a matter of uh, official record or blatter. Halimbawa, eh, talaga pong makikita namin na kung yan ay totoong nangyari o hindi. In the meanwhile, uh, the agency cannot be charged or ascribed of telling a lie because that is really a matter of truth as far as the agency is concerned. So, it cannot be... Uh, Ela, dahil po sinasabi po ng ating distinguished uh, interpreter na yan ay nangyari at hindi uh, hindi namin inaamin. So as we are saying, we are reiterating that uh, we have not been uh, practicing that is not our agenda, the red-tagging thing. It is a uh, propaganda thing of uh, some groups that do not want this government to succeed and uh, if there is any of that kind, then the agency, mr. speaker, distinguished uh, interpreter, is uh, more than willing to investigate and make the necessary measures and, in fact, uh, to meet the necessary penalty for those who are doing that to our uh, people. Uh, mr. speaker. Uh Masakit pong pakinggan para sa ating mga kababayan na tinuturing na propaganda lang yung red tagging. Kasi kung ganun, ibig sabihin po ba ang uh, kagalang-galang na Korte Suprema ay nagpapropaganda lang din nung naglabas po siya ng isang well-written at mahabang uh, desisyon na nagde-define sa red tagging at nagsasabi po na ito ay banta sa buhay, sa liberty at uh, sa iba pang mga karapatan ng ating mga kababayan. Uh, hindi po natin uh, matatanggap ang uh, ganong argumento ng uh, Nika na minamaliit ang practice ng red tagging. In fact, sa atin dito sa camera, Mr. Speaker, di ba po ay uh, nag-agree tayo na dapat tanggalan ng franchise ng SMNI at ang isa sa mga batayan ay dahil sila ay mayor na uh, platform for red tagging, maliban pa sa disinformation. So for us to be consistent actually, hindi pwedeng yung mga kagaya lang ng SMNI ang ating kinakall out dito. Maging yung uh, Nika na hanggang ngayon yung practice ng red tagging na naging malaganap talaga under the past administration, pero meron pa ring mga gumagawa sa kasalukuyang administrasyon, then dapat hindi natin yan konsentihin Mr. Speaker. Kasunod na hindi daw ito nare-report sa mga law enforcement agencies. Sa totoo lang, Mr. Speaker, sa bahagi ng mga estudyante natin na nakaka-attend ng ganitong mga forum, eh, sa totoo feeling po nila, wala din sila mapuntahan. Kasi, kasi po sila pupunta? Sa police. Eh, Na-confirm po natin noong mga nakaraang araw, ang PNP, ginagamit yung confidential funds para uh, mag-target mag-profile ng mga dissidents. Sa bagay ng AFP, ginagamit yung intelligence funds para mag-abduct, Mr. Speaker. So, uh, kung ganun, wala talagang masisilungan yung mga apektado ng ganitong mga uh, pinapalaganap na mga kaisipan, Mr. Speaker. And, uh, para lang po ma-underscore, ano, kasi parang andating kasi he said, she said. Mr. Speaker, eh pag ganun po ba delusional yung mga estudyante na dumalo? There are in their hundreds and thousands, Mr. Speaker. At uh, hindi po mangmang, -mang, hindi po uh, sa hindi marunong mag-isip yung ating mga kabataan. Alam po nila kaano yung red tagging at alam po nila na yung kanilang narinig, yung kanilang nasaksihan, yung mga slides na nakita nila, lahat po ng senses nila can confirm na red tagging po ang binabudgetan ng uh, portion ng pondo ng Nika Mr. Speaker. So hindi ko na po uh, ibe-elaborate yung point doon kasi uh, in as much as I respect our good sponsor, tingin ko po talaga ay uh, nililin lang po tayo as a body nitong uh, mga sinasabi po ng Nika using their budget. Kasunod na lang Mr. Speaker in terms of the mandate. Uh, confirm po natin kung attached agency po ba ng Office of the President ang NICA. Uh, yes, we confirm that, Mr. Speaker, distinguished uh, interpolator, as other executive offices of the Office of the President. Uh, Mr. Speaker, uh, briefly po ano ulit no uh, para sa kaalaman na ating mga kababayan. Ano po ang mandate ng uh, NICA? Uh, basically the NICA is the um, primary um body to engage in intelligence information gathering, upon which uh the um, plans and policies of the President and the National Security Council will be based sa kanilang pag-prepare ng kanilang palisya patungkol sa anything affecting national security. Uh, kung ganun, Mr. Speaker, uh, hearing that, kasi ito mga nakaraang taon, laki rin ng uh, pinopropose na budget ng Office of the President for not just intelligence funds, pero pati confidential funds. At nung narinig natin, Mr. Speaker, yung binaget na mandate ng uh, nika actually po, Mr. Speaker, nagtataka ako lalo. Kasi kung merong uh, pinopropose na 2.25 billion for intelligence funds ang Office of the President, tapos sa uh, nika po ay 640 million pesos, uh, Mr. Speaker, ano pa yung... Pagkakaiba, lalo pat attached agency din naman ng Office of the President, ang NICA. Hindi po ba redundant ang ganitong uh, proposed budget in consideration of the fact na yung OP din, ganun yung hinihingi. Tapos nag-oversee din naman yung OP dun sa mga intelligence activities. um Mr. Speaker, distinguished uh, Interpolator, as uh, nasabi ko po earlier, Ang ating NICA is the uh, body to or task with um, coordinating national intelligence activities. This is really different from the National Security Council, na, ay, na isang body na parang principal advisory body to the president on the coordination and integration of plans and policies affecting national security and interests. So. intelligence gathering po gathering of intelligence information po ang trabaho ng NICA at uh, recently po ang adjustment ng intelligence fund na sinasabi po ng ating distinguished interpreter ay naka laan po sa ating um, um national security operations sa West Philippine Sea dahil po mayroon pong um, emerging actual threat nga po na nangyayari uh day in day out po sa West Philippine Sea. Uh, Mr. Speaker, uh, so far naman kung ide-differentiate natin yung NICA sa NSC, uh, understood po iyon. Okay. Pero kung sa usapin kasi ng meron tayong Office of the President na dati naman ay hindi nagpropose propose ng uh, ganito ng pag <tong> <or competent. tong>